Napapawisan na ako eh. Ayan. Sasabi ka ako. Luya ka nga ito. Ayoko ng luya! Ayoko ng luya, ma! Ay, na tubig ulit. Anong gusto ng tao? Aray! Luya! Ano yan? Welcome back to my channel! Babalik ako! Siyempre! Siya lang naman yung di bumalik. Huh? Ayos na. Sige na ulit ako. By the way, kung bago ka lang sa channel ko, eh subscribe mo na yan. At i-click mo na rin yung maliit na button, yung bell button. Para lagi kang update sa mga video. Kung magugustuhan mo rin itong video to eh, i-like mo na. And i-share mo na din. Para G. G ka ba? By the way, ang mangyayari sa video to, nakita nyo naman yung pamagat, di ba? Paparang natin yung hama ko. Ang plano, mangyayari, nilalagnat lang ako. Pero, nilala lang ako magpapagawa. Tapos yung dugo. Yung dugo yun, food color lang. Ay, imagine ko na yung mukha ng mama ko. Kung papanood pa, ma. Sorry, ma. Sorry, ma! Sorry, ma! Love you. Chika ba? Yeah! Sobrang saat ng ng lalamunan. Sa araw pa to eh. Ay, tuloy ko yan pag sila may tubig eh. Luya dahil na ako pa. Kasi ng kakote mo, kasi nagagamutin pa lang malalang ako. Maligo ng oras ng pahapon. Sabi ng tanghali, ay, napag-espiritu sa mga sa ulo. May kanin ka? Magtinabi lang, ma-reduce kumista naman. No, gusto may kanin. Ayoko na. Di ka na eh. Stay yun pa. Yung tubig mo, alam mo yung mga nag-iintay ka. Ayoko mo na. Yan may mainit na yan. Wala na akong mainit. Eh, ang init naman eh! Wala akong tepe eh. Nabali ko ngayon na yan, oh. Hindi na sabi, ulit mamaya nga konti. Talaga mo lang yun. Tatlong araw ko na to eh. Papat. May lalamunan ka nga eh. Ano ba naman tayo na lamuhan? Ano na? Naano ka na? Baga naman matulog. Anong oras ang tulog? Ang tulog ng oras siya. Tulog yung alas 2, alas 3. Baka umaga tutulog. Araw-araw siya ako na just lagi kayong gayaan. Dito ako, video. Ako sa tendero, hindi wala lang kagdagan. Wala naman eh. Ba't nga nakatang ulo ko? Matasang sa ulo mo? Eh, syempre, gawa ka naman ng tulak mo. Alam ko pinilis ko. Alam ko natasaan sa akin. Ulo mo, dito. O, ganito sa akin.
i-relax mo pagtulog ko. Hindi nga matulog ng maaga. Eh, pwede sa rin tayo kasi cellphone niya. Wala mang ka-chat. O, balik mo yung mga dati. Napaka-atis ko tayo, kaya ngayon ko ang kaya. Wala ka doon pwede ba i-chat? Kaya kayo sa cellphone. Bili mo ako ng anong dinasita ng doktor saan? Mamahali? Oh? Mamalo? Eh, parang gumaling na ako. Kano daw yan? 250? 500. Utang ko na, sa loob tayo, natin po po lang sa isang pera ko, bigyan ko. Kaya ka luya ka na luya. Punta ng palengke na ano ako. Ha? Paano nila ako kalakalatin? Hindi ko alam. Pumunta na yung barangay. Baka mabuti lang kayo. Na? Hindi ko kasi alam pag ano. Meanwhile. Baka ayos daw ito ng ng COVID. Ha? Baka COVID na doon. Hindi ka bumili na isang araw. COVID na? Kasi mula nun eh. Nung Friday. Nung Friday. Bumunta ko hindi pa. Pera ka na noon. Eh, baka nakaligaw. Pakala ko hindi ako nag-iisip ko ng ganyan. Malabo yung mga iisip mo kaya. Kaya ka ganyan. Eh, Wala na. nasa araw ngayon nasa gipan ng dibdib ko. Oh, ano? Check up. Ala, bala naman na nuna. Kaya nga, titigilado. Kaya nga sabi nila, huwag kayong magpapa-check up. Kuha sa gamot, luya na luya. Check up. Iniisip ka naman yan ng Diyos. Ano ka na? Ikaw ang pakaramdam. Ano? Ewan ko. Basta at sobrang bigat eh. Sobrang sarap na lalamunan. Napapawisan na ako eh. Wala ka nga ito. Maganda ko. Ala, ayaw ko ng luya! Ayaw ko ng luya ma! Minum pala, minum lang. Ala, ayaw ko ng luya ma! Huwag mo mag-luya! Ay, na tubig ulit. Ala, ayaw mo naman yung tubig. Gusto ng tao. Aray. Sobrang init naman eh! Palalamigin naman eh. Di ba? Huwag na nga! Ala! Palalamigin. Ala! Ay, buta, hindi ko. Oh, hindi. Yung mga pag-hospital. Ayaw mo nga sa ospital. Kaya nga. Kaya kayo, huwag kayo ninenervyos. Alam ko, ninenervyos ka. Kaya ka ganyan. Oh, my God. Oh, kaya ka naman. Oh, you're so funny. Kaya kailas na. Ano nararamdaman, Ari? Pag-iisip nito, buo. Malayo ka din naman yan. Kung pinakita ko lagnat, talagnat ka. May sakit ng, naturang bisan yan. Bisa sa isang panahon. Uy! Ano yan? Day-train na niyo ako eh. Huh? Ano niyo? Nitrinuan daw siya. Wow, dugo! Oh, malinaw siya. It's a prank! Sige.
By the way, ito nga palang mama ko. Na-prank po ako! Hayo! Mga kasagbuat! Kapatid ko! Pinsan ko? Butang ina, para akong camera 360 ko yung orange. Ako pala, doon sa Kalawang. Aray ko. Ay, nakagli, mamamatay talaga ako. Ang hirap na rin prank kasi alam niya yung salitang prank. Kaya ang hirap mag-prank dito. Mamamatay! At yun na nga yun, hanggang dito na lang muna tayo. Salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo yung video ito, i-like mo na. And i-share mo na rin kung gusto mo. Don't forget to subscribe. At i-click mo na rin yung button, yung maliit na button, bell button. Para lagi nga update sa mga upload yung video. Di pa tayo na boss. Chika ba? Yeah!